Welcome to Lola Sisa Grill and Kambingan. Ito yung lutong bahay, eat all you can dito po sa Angeles City. I believe this is their third branch, Bulacan, San Fernando, and then this one sa Angeles City. Upcoming yata yung kanilang Mabalacat. So watch out taga Mabalacat. This might be also coming to your place. So dito sa lugar natin, ito yung kanilang buffet area. Actually for their price, no, starting 298 pesos ata. Sabi ko, para sa presyo, nakakapagbilib, ang ganda ng lugar. So they also have yung function area doon up until 100 persons. So if you wanna book that, I think that's gonna be free. Basta secure nyo lang yung head count ninyo for the buffet. What do we have on our buffet table? Eto guys, eto, so libutin natin to. Grabe, may ganito pala sa Angeles City. Start tayo dito. So meron tayong dinuguan, ginataang suso, sisig, meron din tayong adobong balut, fried shrimps, tukot baboy, at marami pang iba banda doon. Isa natin dito sa kanilang Kapampangan sisig. Ayun. Ayan natin dito. Ayan guys. Adobong balut. Ayun guys. Oh. Ooh. Then a little bit of sauce on top. Mainit-init pa. Sarap oh. It's steaming. Look at that. Wow. Ayan. On top. Just like that. Sheesh. Buro. No? Lagyan natin yung buro. So, ikot tayo. Just came in. Baby back ribs. Imagine guys, sa isang unlimited buffet across 298 pesos, may baby back ribs. Grabe naman. Later, kumain ako dito. Ito yung favorite ko dito guys. Okra. Lagyan natin dito. Okra and talong. At ayun nga. Okay. So I think I'm good for my first plate. Ikaw naman, cameraman. Okay. Your turn. Oh, here's Isa. Isa, you can get your plate there. Yan. Yan. Si Isa, tingnan natin yung kukunin niya. Siyempre, sabi na, skip rice. Yan. Our first gulay. Sitaw, kalabasa with alibasag. Masarap to kasi may gata. Yan. Di ba? Oh. Pagkain Kapampangan, hindi mawawala yung buro. Kung yung kanina, okra, ako mustasa naman ako. Sarap. Ayan, di ba? Ayan. Mukhang masarap talaga siya. Ayan. Kuha tayo ng konting crispy ulo. Ayan. Parang crispy ulo pa lang, sulit na itong buffet nito. Selan. Yan, dito tayo. Hindi ko pa lalampasin ang kanilang pork barbecue. Baby back ribs. Hindi ka makakita ng unlimited baby back ribs. Tara. Meron pa tayong kukunin. Parang ito yung pareho namin gusto ni cameraman. Konting sisig, tsaka isang balot. Namimiss nila yung mga balot yung nasa abroad. Uy! Ito. Tawag dito, Filipino plate. Let's go, let's eat. So dito sa section pala nito, nandito na yung ating dessert. So meron tayong, tawag dito, maha blanca. Ayan guys, may maha blanca, may fruits, halo-halo. We also have our unlimited drinks. Meron tayong juices, at saka brewed coffee. Anyway, so dito tayo. Come here. Alright, so ito yan guys. This is for our rice. Sa side na to guys, meron tayong roast beef, gringhe, at saka pork hamonado. So let's get this pork hamonado. Ayan. So disclaimer natin, no, yung mga dishes dito nagbabago-bago on probably daily basis of availability ng mga ingredients. Okay, so we have fish fillet. Hirap mag-decide pag marami, no? So I'm gonna get this. Nainggit ako kay cameraman kanina. So, eto yun guys. Let's get this huge chunk. And here, lagyan natin ng barbecue sauce on top. Ayan. Grabe naman. So, let me get this. Nainggit din ako sa cameraman natin kanina. And, yun guys. Plate number 2. Plate number 2.
Again, this is Lola Sisa sa Barangay Cutcut, Angeles City. Notice our price. Monday to Thursday, guys, is only 298 pesos. Lunch and dinner. Friday to Sundays and holidays, 328 pesos lang naman. So, ayun guys, saan ka pa guys? Dito sa Lola Sisa, Angeles City ka na.